Okay guys, so ngayon kakabitan ko ng external antenna yung Globe Streamwatch. So, ang kailangan natin, syempre, is yung Globe Streamwatch, external antenna, SMA connector. So, actually, itong SMA connector ko na nabili is for router. So, pang Wi-Fi siya. So, ngayon, kailangan ko pang bumili ng converter or adapter. So, yan yun. So, start na natin yung pagkabit ng antena. Okay, so ngayon, ito yung Globe Streamwatch. Tatanggalin nyo tong mga black. Ano to? So, natin. Then makikita nyo yung may screw yan. Okay. Yan, so tatanggalin natin. Yan. So pagkatanggal nyo na yung mga apat na screw sa apat na side, pwede nyo nang angat. Okay. So yun. Bali dito, wait lang. Makikita natin na etong antenna na to is nakakabit siya dito. So ito yung external antenna. Ito. Okay. Then ito naman nakakabit siya dito sa may case. So ito yung internal antenna. Okay, ito yung internal antenna, ito yung external antenna. So ngayon, ang gagawin natin, kakapit natin to dito sa internal at saka sa external para ito yung gagamitin natin antenna. Okay, so ito, pwede nyo isabit to dun sa, kasi since mahaba siya, mahaba yung wire nito, pwede mo siyang ilagay sa bintana and yung streamwatch mo malayo. So makukuha pa rin mo yung full signal. Okay, so testing muna natin. So sasaksak ko. So yan, hintayin lang natin mag-boot. So ngayon, full bar siya sa akin. So yan, full bar siya. So pag try natin tanggalin itong external antenna na to, yung connection ng external antenna. So may 3 bars pa din siya. Ngayon, tatanggalin ko naman itong internal. Yan. So ngayon, nawala na yung signal. Nawala na siya ng signal. Pag babalik ulit yung external antenna,
magkakaroon ulit siya ng signal. Although 2 bars lang siya. Okay. So, dalawang antenna yung gumagana dyan. So, ito namang kabila, ito namang isa na to, ito, ayan, para to sa Wi-Fi. So, para makasagap, ma-detect ng phone mo yung Wi-Fi ni Globe Streamwatch. So, isa lang talaga yung external antenna para sa pagsagap ng signal ng 4G. And yung isang antenna para sa connection sa Wi-Fi. Tapos ito rin naman, ito, nakikita nyo itong wire na to. Ito, yan. Yung wire na yan, para din yan, internal antenna yan nung sa router, sa pang Wi-Fi. Okay. So ngayon, testing natin, tatanggalin ko to, yung external antenna natin. So mawawalan niya ng signal. Okay, so nakita nyo, nawala ulit yung signal. Then, tatry ko ikabit ito. Okay, so nakabit ko siya. Tatry ko lagyan. Okay, so since ito pang Wi-Fi, hindi siya compatible. Dahil pareho sila. So, gagamitin ko tong converter. Kakabit ko siya dito. Then, ito ang ikakabit ko. So, kita nyo, nagka-signal ulit siya. Okay? So, ngayon, tatry ko naman yung isa kong ganito. Actually, ginawa ko lang siya. Meron siya. So, tignan kaya natin mawala yung signal. So, nawala na yung internet. Mamaya baka wala na yung signal. Ngayon naman, tatry natin ikabit to. So medyo nagloko. Tanggalin ko. Off ko muna. Tapos balik ko lang. So, habang nag-boot, so, ibig sabihin ito, gumagana siya. Since ito kasi, dalawa yung outlet niya. So, ito, dalawa yung outlet niya. So, kaya gagamitin natin yung external, tsaka yung internal antennas slot. Ayan. So, may signal rin siya, no? Okay. So, nakakapit ko to. Ayan, full bar siya. So, ikakapit ko to. Ayan, itong adapter. Ayan. So, okay na. So, ngayon ito, hindi ko na siya ilagay doon kung saan malakas yung signal. Ayan. So, testingin ko yung speed test niya. Yung speed. Okay guys, so ngayon nakabit ko na siya. Okay, nakabit ko na yung mga SMA dito sa likod. So ayan ngayon, 2 bars siya. 2 bars siya kahit wala siyang antenna.
kasi malakas yung signal dito sa pwesto ko. Pero pag sa ibang dead spot, wala talaga siyang masasagap. Ayan. So, ngayon nakakasagap pa rin siya ng 2 bars. Ngayon, tatry kong ikabit to. Ito. Ayan, nakita nyo, nadadagdagan na kaagad yung signal. Okay. Ikabit ko tong isa. Ayan, nag-full bar na siya. So, eto ngayon, pwede ko na siyang ilagay sa bubong namin para mas malakas yung signal. Okay. Yan lang guys. So, pag nagustuhan nyo, mag-subscribe kayo. Or, yun lang. Actually, madali lang siya. Thank you. Okay, bye-bye.